Download Bingo Plus app now in Google Play and App Store for a chance to win up to 154 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. It's time for DJ Rocky's Secret Files. Pumanaw ang asawa ko na may itinatagong lihim sa akin sa loob ng 20 years. Hi DJ Rocky. Just recently, naging libangan ko na ang panunood ng programa mo sa YouTube. Marami na akong mga kwento na napakinggan mula sa mga nagsusulat sa iyo. May mga pagkakataon pa nga. Nagre-replay ako ng episode mo sa Spotify. At hindi ko akalain na isang araw ako rin ay magiging isa sa mga mag-share ng kwento. Itago mo na lang ako sa pangalang Brian. At ito, ang aking secret file. $20 years kaming magkasama ng asawa ko. Pero kamakailan lang, pumanaw siya. Sobrang sakit, DJ Rocky. Parang isang parte ng buhay ko ang nawala. Pero alam mo, DJ Rocky, nakaramdam ako ng kaluwagan nung mawala ang asawa ko. Hindi ko maikakaila na marami kaming pinagdaan ng hirap sa relasyon namin. Palagi siyang may sakit. Hindi namin inaasahan na ang ikamamatay niya ay heart attack. Akala namin mga sintomas lang ng ibang health problem ang naramdaman niya. Pero ang iniisip ko na lang, at least, hindi na siya nahirapan. Nakilala ko siya sa isang conference sa US. Nasa early 20s kami noon. Maganda siya. Sexy, maputi, at mahinhin. Siya yung tipo ng babae na hahangaan mo. Wife material, kumbaga. Pagkatapos ng conference, madalas na kaming magkasama. Sumasama siya sa akin sa US. Nag-date kami ng nag-date. Ang saya niyang kasama. Buhay na buhay siya. Tuwing magkasama kami, ramdam ko
na espesyal ako sa kanya. Then bumalik siya sa Pilipinas. Nag-decide akong umuwi rin ng Pinas para bisitahin siya. Iba na ang naramdaman ko. Parang hindi ko na siya dapat pang palampasin. There was a time na inaya ko siyang mag-Baguio. Sumama siya sa akin. Sinundo ko siya sa apartment niya. Ang kasama niya roon ay ang kapatid niya. Hindi raw nila kasama ang mga magulang nila. Nakapagtataka. Di ba normally, ang Filipino families magkakasama ang mga anak at ang mga magulang. But their family was different. So nung magkasama kami sa Baguio, ang saya-saya lang namin. Halos isang buong linggo kaming magkasama. Then sa last day namin doon, ay biglang tumawag ang kanyang kaisa-isang sister. At ang sabi sa kanya, "May bala ka pa bang umuwi? Huwag ka na kayang umuwi rito." Ganun lang din ang pagkakakwento niya sa akin. Kaya ang ginawa niya, nag-empake siya. At bumukod. I asked her kung gusto niyang sumama sa akin. At doon na magtrabaho. Ang bilis ng pangyayari, DJ Rocky. The next thing I knew, meron na siyang ticket at may visa na siya. Then nagsama kami. Eventually nagpakasal. Simple lang ang mga araw na dumadaan sa amin. Pero alam kong may mga bagay na hindi niya kayang sabihin sa akin. Mahal ko siya. At alam kong mahal niya ako. 1, 2, 3, 4 na taon ang lumipas. Wala kaming anak. Hanggang sa nagtuloy-tuloy. Yes, DJ Rocky. Sa loob ng 20 years, hindi kami nakabuo. Wala kaming anak. At hindi kami naging financially stable para magkaanak. Mas pinili na lang namin mag-focus sa isa't isa. Pero kahit ganun, lumalim pa rin ang pagmamahal ko sa kanya. Hindi perpekto ang relasyon namin. Marami kaming naranasang struggles, especially financial struggles. May mga pagkakataong madalas siyang magkasakit. To the point na hindi na siya nakapagtrabaho dahil sa state ng kanyang health. At pati ako, nawalan din ng pagkakataon na makapag-focus sa trabaho ko dahil sa kanya. Kailangan ko siyang alagaan. Mahirap. Pero kahit ganun, iniisip ko na siya pa rin yung gusto kong makasama sa lahat ng aspeto ng buhay ko. Ang sakit lang. Kasi parang siya na lang yung kailangan kong alalayan. At pakiramdam ko, ako lang ang mag-isa na lumalaban. Dumaan ang mga taon. May isang bagay na palaging kumakalabit sa aking isipan. May sikreto siya. May sikreto siya.
Marami akong tanong tungkol sa kanyang pamilya. Hindi niya ako sinasagot. Kaya nung burial niya, tanging pamilya ko at ilang mga kaibigan lang ang dumalo. Alam ko na may pamilya siya pero wala akong kontak sa kanila. Ang tanging alam ko lang, pumanaw na ang mga magulang niya. At sa ilang taong nagdaan, hindi ko na rin siya pinilit na makipag-ayos sa pamilya niya. Kasi sabi niya, toxic at hindi maaasahan ang mga kapamilya niya. Hanggang sa isang araw, may kaibigan ako na nag-alok na tumulong na makipag-ugnayan sa pamilya ng asawa ko. Para malaman din nilang pumanaw na ang kaanak nila. At doon ko na natuklasan ang isang malaking lihim ng aking asawa. Akala ko kilalang kilala ko na siya, pero hindi pa pala. Hello mga kabisyo, ito nga pala si DJ Rakitera, ang babaeng naniniwala sa kasabihang wala ka mang jowa, maganda ka naman at maraming pera. O diba? Ano yun? Wala kang pera? Naku, you can't spell ganda without anda. Medyo charot with harot. Buti na lang may Bingo Plus. Ito ang first ever live streaming bingo in the Philippines. Piso lang ang kailangan mo para makalaro at magkaroon ng chance manalo. I-download mo na ang Bingo Plus app sa Apple App Store, Google Play Store o pwede mo rin namang panoorin ang live streaming sa bingoplus.com. Maraming games tulad ng Pinoy Drop Ball at kering-kering mo na manalo ng jackpot up to 200 times at 15% cashback up to 4,317 pesos for new players. Pagcor license ang Bingo Plus, kaya FAS na FAS ka talaga kabisyo. Bingo sa saya, plus sa panalo. Powered by Digi Plus, one of the 38 Philippine companies listed to Fortune Southeast Asia 500 list. 15% cashback up to 4,317 pesos. Promo runs from February 6, 2024 to December 21, 2025. EGLD reference number MKTG-2024-2654. Gaming is for 21 years old and above only. Keep it fun, game responsibly. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Meron pala siyang anak. Yes, DJ Rocky. May anak na pala ang misis ko. Malamang, nung nagkakilala kami, toddler pa lang yun. Wala akong kaalam-alam. Sa buong panahong magkasama kami, wala siyang sinabi at wala akong nakitang anumang tanda na may batang lumabas sa kanya. Nakakashock. Ang dami kong mga tanong. Anong nangyari? Bakit hindi siya nagsabi? Bakit wala siyang lakas ng loob na magsabi sa akin? Naalala ko na madalas ako magtanong sa kanya dati tungkol sa pamilya niya. She would shut me down every time I asked her. Bakit hindi niya ako pinakilala sa anak niya? Bakit tinago niya yun? Anong dahilan? Habang binabalikan ko ang mga taon na nagsama kami ng misis ko, hinahanap ko doon kung meron ba akong nasabing mali, kung bakit hindi siya nag-open sa akin. O natakot siya na mahusgahan ko siya o iwanan ko siya. Di ko alam eh. Pero ito ako ngayon nangungulila sa pagmamahal niya. Then I received
a call from her sister. At dun ko na nalaman ang lahat. Ang pamilya niya pala ay problematic. Verbally, mentally, physically abusive. For generations, may mga sakit na napapasa-pasa. I don't know if that's true. Pero sa kanila, meron daw bipolar disorder, schizophrenia, depression, anxiety, and etc. Ganun ka-problematic ang pamilya nila. Na para bang it runs in their blood. Then, narealize ko, kung ganun ang pamilya niya, siguro paraan niya na yun para makalabas siya doon sa pamilya niyang puno ng sakit. Literal na sakit. And I'm glad she chose to get out. Kung tatanungin niyo ako kung alam na ba ng anak niya, sa pagkakaalam ko, wala itong kaalam-alam. Ang alam daw ng anak niya, ang mga magulang niya, ay yung lolo at lola niya. And kung sakaling magkita kami ng anak ng misis ko, hindi ko rin alam kung paano ko sasabihin sa kanya. Hindi ko rin alam kung paano siya tatanggapin. At wala rin naman akong plano na makipag-ugnayan pa sa anak ng misis ko. Pero, sinabi ko sa sister ng misis ko na kung gusto ng anak niya na makipag-usap, nandito lang naman ako. Hindi ko alam kung ano mangyayari. Pero isa lang ang alam ko. Wala naman akong ginawang masama sa misis ko. At wala rin naman siyang ginawang masama sa akin. Siguro nga'y may bagay na hindi niya nasabi sa akin. Pero kesa sa magduwel ako sa nakaraan at sa mga bagay na hindi niya nasabi sa akin, mas kailangan kong pairalin ang pangunawa ko kung bakit niya yun nagawa. Ayon sa kwento ng kapatid niya, iniwan daw ng misis ko yung anak niya sa mga magulang nito. Nakatira yung bata doon sa mga magulang ng misis ko. Mga lolo't lola niya ang nagpalaki sa kanya. Yung ama ng bata, isang lalaking naka one night stand lang daw sa isang bar. Hindi raw kasi matanggap ng misis ko yung nangyari sa kanya. She kept the baby. Pero hindi niya pinanindigan. But that's it.
Ayaw na raw ng misis ko na makipag-ugnayan sa pamilya niya eh. Sinubukan daw ng kapatid niya na mag-reach out through Facebook. Pero binlock daw siya ng asawa ko. And since then, nawalan na rin ng gana yung sister niya na makipag-communicate sa kanya. Mind blown ako, DJ Rocky. Masakit. Nawalan ako ng asawa. May nidiskubre pa akong lihim. Pero kahit anong mangyari, mahal na mahal ko ang asawa ko. At sana, habang nangungulila ako sa kanya at nagdadalamhati ako sa pagkawala niya, maalala ko at lagi ko sanang madala ang naiparamdam niyang pagmamahal sa akin. At lahat ng mga alaalang pinagsaluhan namin. Yun lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat. Muli, ako si Brian. At ito, ang aking secret file. Download Bingo Plus app now in Google Play and App Store for a chance to win up to 154 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Pagstorya talaga ng ibang taong pinag-uusapan, invested na invested. Charot with harot. Eto ha, may kukwento ako saglit. May kaibigan akong parating stress sa life, lalo na sa trabaho niya. Syempre kailangan din naman natin magpahinga dahil pag puro trabaho lang tayo, mabubulok tayo ng maaga. Di tinanong ko kung paano nga ba siya nagre-relax. Wala raw siyang ginagawa. Kaloka tong si ate mo, diba? Life is so short, hence, let's make the most out of it. Wow, English! Isabuhay naman natin ang work-life balance. Mag-explore tayo ng mga bagay na magpapasaya sa atin. Siyempre, inintroduce ko ang Bingo Plus. Imbes na nakatitig lang siya sa kisame, naglalaro na siya ng Pinoy Drop Ball at iba pang games sa Bingo Plus app. May chance na rin siyang makakuha ng jackpot up to 200 times and 15% cashback up to 4,317 pesos dahil bagong player siya ng Pinoy Drop Ball. Kinuwento ko nga rin sa kanya na may chance siyang manalo ng jackpot prize up to 312 million pesos. Kaya ano pang hinihintay ninyo mga kabisyo? I-download nyo na ang Bingo Plus app sa Apple App Store, Google Play Store, or panoorin ang live stream sa bingoplus.com. Pag-or license ang Bingo Plus, kaya naman safe and secured ka rito. Dito sa Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Powered by Digi Plus, one of the 38 Philippine companies listed to Fortune Southeast Asia 500 list. 15% cashback up to 4,317 pesos. Promo runs from February 6, 2024 to December 21, 2025. EGLD reference number MKTG-2024-2654. Gaming is for 21 years old and above only. Keep it fun, game responsibly. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Brian's Secret File. Si Brian na nagluluksa, nalulungkot, nalulumbay sa pagkawala ng kanyang asawa at sa pagpanaw ng kanyang asawa ay may nadiskubre siyang itinatagong lihim nito. Sa loob ng 20 years na magkasama sila, hindi niya nalaman ni minsan na meron pala itong anak sa iba. Anak sa kanyang pagkadalaga.
Anak niya sa isang lalaking naka one night stand sa isang bar. So kung ikaw ang nasa kalagayan ng ating secret file sender na si Brian, anong gagawin mo? Anong mararamdaman mo? Meron ka bang urge na kausapin yung anak? Magpapakilala ka ba na ikaw yung mister nung nanay niya? Or hayaan mo na lang? Just move on and leave it in the past. Total, yung pamilya naman ng kanyang misis ay problematic. Ang daming mental health problem. And that was the reason why she got off that family, that situation, para siguro makamove on siya, para mawala siya dun sa pagkakataong yun na parang ang toxic na, parang lunod na lunod ka na. Napakahirap ng sitwasyon ng ating sender, and at the same time, I'm trying to understand yung misis niya. Kasi, hello, ang hirap din kayong magsabi. Mahirap din isipin kung bakit hindi siya nagsabi dun sa asawa niya. And siguro tulad ng karamihan ng mga tao na nabubuhay dito sa mundong ito, meron tayong mga malalalim na sugat sa nakaraan. At ito yung mga sugat na napakahirap ibahagi sa buong mundo o kahit sa isang tao. Lalo na kung itong sugat na ito ay puno ng sakit at trauma. Which was actually brought by her family. At minsan may mga bagay na itinatago ang mga tao dahil ayaw nilang magpasa ng pasanin sa iba. O baka ayaw na nilang harapin yung mga yun. Yung pamilya ng misis ng ating sender. Nandun yung verbal abuse, nandun yung mental abuse, nandun yung physical abuse. At malaking dahilan yun kung bakit nahirapan yung misis ng sender natin na mag-open up. Baka yun yung dahilan kung bakit nag-shutdown siya tungkol sa kanyang nakaraan, tungkol sa kanyang pamilya. And imagine, may naka one night stand ka at nagbunga yung one night stand na yun. But still, you chose to have that baby. Yun nga lang, hindi ka naging accountable dun. But at least binuhay niya pa rin. At ang tumayong mga magulang ay ang kanyang mga magulang. Sad lang for the son na hindi pa rin niya alam ang lahat. Na wala siyang idea kung sino yung totoong nanay niya at kung sino yung totoong tatay. Pero kung gusto mo na kahit papaano maintindihan din yung pinagdaraanan ng bata at kung gusto mong isiwalat din sa kanya yung katotohanan, total, ikaw naman ay asawa ng kanyang nanay, pwede mong ipakita yung malasakit. Malasakit. At tulad ng sinabi mo sa kapatid ng misis mo, nandiyan ka naman para makipag-usap sa kanya kung sakaling kailanganin ka niya. Pero tandaan mo, kabisyo, hindi naman nakakababa ng pagkatao kung sakaling you'll make yourself available and you make that initiative na makausap yung anak ng misis mo. At tama lang din na ibalik sa iyong sarili ang mga magagandang ala-ala ng inyong panahon na magkasama. Na kahit may mga bagay na hindi nasabi, mas nangingibabaw pa rin yung pagmamahal.
Sabi nga, love should be greater than all the pains, the hurts, and disappointments. Love should always be greater. Maraming bagay ang mga hindi kontrolado ng mga tao. Pero yung mga alaala at pagmamahal na binuo mo kasama ang misis mo sender ay hindi mawawala. Sukol. Bisaya yan. Search mo. Tawag. Laban. Kabisyo, condolences again. At sana, mabuhay ka. Mabuhay ka pa ng matagal. At mabuhay ang alaala ng iyong misis ng matagal sa iyong buhay. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. Download Bingo Plus app now in Google Play and App Store for a chance to win up to 154 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.